Bago ko simulan ang kwentong ito, gusto kong sabihin na ito ang pangalawang yugto ng istorya ni Marco at Roman. Maaari lang rin kabaryo na pakisubscribe ang aming channel sa mga bagong kinig pa lamang at pakilike na rin itong kwento at sa mga susunod pa. Ito kasi ang nagbibigay ng inspirasyon sa amin upang magpatuloy na magbasa ng kwento mula sa ating mga letter senders. Maraming salamat mga kabaryo. Simulan na natin. Mapagpalang araw kwentong baryo. Gusto ko lang ituloy ang karugtong ng kwento ni Tio Roman at ng kapatid nito. Kasalukuyang taon pa rin ito kabaryo. Nang matapos ang pakikipagbuno ni Roman sa dalawang aso, agad namang sinabi ni Marco na wag uuwi itong si Roman sa kanilang bahay. Yung isko na tinutukoy noon ni Roman ay isa palang may katungkulan sa lahing gabunan. At ang angka nito ang tinutugis ni Marco. Wala sa isip ni Roman ang dahilan ng sinasabi ni Marco. Ngunit biglang natahimik si Roman nang magwika si Marco sa kanya ng, "Alam mo Roman, konektado ang mga gabunang nakita mo kung bakit maagang namatay si Itay at ang iyong inay. Hindi naman ako nagtampos sa inyo ni Jaime dahil alam ko ang hirap na dinanas mo upang mapalaki ito ng maayos." Wika noon ni Marco kay Roman. Hindi naman nakasagot itong si Roman. Halos dun manumbalik ang kanyang pagnanais na makitang muli itong si Jaime. Sinabi naman ni Marco na nasa ilalim ng yanggaw sa pagkakataong iyon ang nakababata nilang kapatid. Hindi raw alam ni Roman na matagal na silang binabantayan ng tauhan nila Isko. Bukod raw kasi sa wala itong alam tungkol sa lihim na karunungan, kung kaya't hindi nito napansin ang pagbabantay sa kanilang bahay gabi-gabi. Nang malaman rin ni Roman na ang pamilya nila Isko ang pangunahing salarin sa pagkawala ng kanyang mga magulang ay naging interesado ito sa aral na sinasabi ni Marco. Sinabi naman ni Marco na huwag itong mag-alala dahil bukod sa kanyang tangan ay marunong din daw siyang manggamot. Ang kailangan raw nila ay makuha na buhay itong si Jaime upang mailabas sa katawan ang sisiw na ipinasok dito. Hindi rin daw totoo ang pistahang pinuntahan ni Jaime. Nagsinungaling raw ito sa kanya. Ang totoo raw palang pinuntahan nito ay ang naipangako sa kanya ng isang kaibigan na kikita ng malaking salapi pag natapos ang trabaho. Sa kagustuhan daw na makatulong ni Jaime sa kanya, kaya ito nagsinungaling. Hindi naman makapaniwala itong si Roman dahil papaanong nalaman raw ni Marco ang ganoon kung hindi naman siya mismo ang kasama nito. Pinaliwanag ni Marco na may mga kaibigan siyang engkanto. Yun raw ang nagsabi sa kanya dahil matagal na nga rin daw siyang nagbabantay sa mga kapatid niya. Yun rin daw ang dahilan kung bakit hindi lantad ang buhay ni Marco sa mga aswang. Nababalot raw kasi ito ng isang mataas na aral ng sabulag. Yung mga puno raw na
Nakapalibot dito ang siyang nagtatakip sa bahay ni Marco. Kung normal ka raw na tao at hindi mataas ang aral mo sa basag ng sabulag, ay mistulang puno lang rin ang magiging tingin mo sa bahay ni Marco. Doon ay medyo naliwanagan itong si Roman. Nagtanong pa ito kung kailan nila babawiin ang bunsong kapatid. Napatahimik bigla si Marco. Nagtapat ito sa kanya na hindi niya kakayaning mag-isa ang pagsugod sa kuta nila Isko. Yun rin daw ang dahilan kung bakit hindi nagawa ng ama nila ang tungkulin nito na protektahan ang lugar sa mga nahanay sa kaliwa. Pinaliwanag ni Marco na hindi lang basta aswang ang kanilang makakalaban. Nabubuo raw ang pangkat ni Isko ng mga mambabarang. Yun ang nagtatrabaho upang matukoy ang kinaroroonan ng kalabang pangkat ni Isko. Pati ang mga sigbin at laman lupa ay nahanay rin sa kampo nila. Kaya naman hindi makaisip ng paraan itong si Marco kung paano magsisimula na umatake. Kailangan raw ay mawakasan ang buhay ni Isko bago nito makuha ang kulang sa kanyang bertud. Pag nakuha na raw ito, ay di hamak na mas lalakas ito ng doble. Nagwika naman si Roman kung ano ang maitutulong niya sa kanyang kuya. Napangiti naman itong si Marco dahil tinawag siyang kuya ng kanyang kapatid. Wala na raw silang oras para sa ganoong bagay. Kailangan raw nilang magmadali bago tuluyang pumasok sa sistema at dugo ni Jaime ang itinanim sa katawan nito. Sa ngayon daw ay walang ibang dapat gawin itong si Roman kundi ang magpahinga dahil sa mga susunod na araw ay tuturuan ito ni Marco na lumaban. Lumipas nga ang mga araw na iyon. Patuloy naman ang pagpapainom ni Marco kay Roman ng iba't ibang uri ng herbal. Makalipas ang itinakdang araw, kinabukasan ay napagpasyahan ni Marco na magtungo muna sila sa bayan. Gusto raw ni Marco ang makasiguro na maayos pa ang komunidad doon dahil may pakiramdam daw ito na magkakalat at magpapasibol ng bagong yanggaw. Sinabi naman ni Roman kung pwede raw ba nilang dalawin ang bahay nila dahil baka andoon na raw si Jaime. Kuya, pwede ba nating dalawin ang bahay namin? Gusto ko lang matiyak kung maayos pa rin ito at malay mo, andun na si Jaime. Wika ni Roman sa kanyang kuyang si Marco. Ganun ba? Sige, pero kailangan maging alisto tayo. Dahil sa malamang, binabantayan niyon ng mga kasamahan ni Isko. Tugon ni Marco kay Roman. Agad namang naganda si Marco. Bit-bit nito ang kanyang punyal. Samantalang si Roman ay binigyan ni Marco ng isang medalyon. Ang medalyon na yon ay isang gawa sa tanso at hugis bilog ito. May nakaukit doon na 3 imahe. At ang sinabi ni Marco na ang tawag sa medalyon na yon ay ang medalyon ng Santissima Trinidad. Pinaliwanag naman ni Marco ang bisa nito. Ang Santissima Trinidad ay kontra sa mga
masasamang elemento. Maging ang aswang ay hindi kakayanin basagin ng kunat at poder ng taong nagtatanga nito. Sinabi rin ni Marco na may orasyon at buhay ang medalyon na yun, kung kaya't wala na siyang dapat alalahanin pa. Mabilis namang naglakad ang dalawa. Habang naglalakad sila ay laking gulat naman ni Roman dahil sa paglingon nito ay wala na itong nakitang bahay. Batid naman ito na hindi pa sila nakakalayo ng husto. Ngunit imbis na bahay ay puro puno ang andun sa kanilang likod. Sinabi naman ni Marco na yun ang sinasabi niyang mataas na antas ng sabulag. Patuloy naman silang naglakad lang. Makalipas ang halos 5 minuto ay narating nila kaagad ang hangganan ng gubat kung saan sila nagkukubli. Doon nakita nila Roman ang mga tao na tila bago sa mukha nila. Ang iba roon ay tila dayo lang rin. Karamihan sa mga taong andon ay halos pare-parehas lang ang pagmumuka. Pilit hinahanap ni Roman ang mga taong noon ay kakilala nila ngunit wala na ito doon. Maging ang mga suki nitong binibilhan niya ng mga gulay ay iba na rin ang mga muka. Doon nagsabi si Marco na kakargahan niya muna ng sabulag itong si Roman. Makita man sila ay hindi maamoy ng mga nilalang ang karga at medalyong tangan-tangan nila. Matapos mag-usal ni Marco at maihip ito kay Roman, mabilis na rin itong naglakad. Gusto raw kasi muna ni Roman na makita at masiguro ang bahay nila ni Jaime. Doon ay diretso lamang sila. Sa di kalayuan ay naaninag ni Roman ang bahay nila na may isang lalaki ang lumabas mula roon. Nakita rin nila Marco at Roman na tila may ginagawa sa loob ng bahay nila. Maya-maya ay gusto nang pasukin ni Roman ang bahay nila para malaman kung ano ang ginagawa ng taong iyon. Ngunit bigla naman siyang pinigilan ni Roman. Mas makakabuti raw na hindi niya muna ituloy dahil baka maraming tao ang nasa loob nito. Mas makakabuti raw na maghintay siya at si Marco na ang papasok. Dahil mas kaya nitong lumaban anuman ang mangyari. Ibinigay naman ni Marco ang punyal na hawak niya kay Roman. Pag may nakakita raw sa kanya at nababatid niyang aswang iyon, ay wag daw siyang mag-atubili na itarak ang punyal. Walang nagawa si Roman at pumayag na lang ito sa hiling ni Marco. Mula doon ay kitang-kita ni Roman ang marahang paggapang ni Marco. Hindi raw kasing hindi pwedeng mapasok ni Marco iyon. Maya-maya pa ay bigla na lang nawala sa kanyang paningin si Marco. Di niya naman masabi kung nakapasok na ba ito sa loob ng bahay nila. Ilang saglit pa ay biglang may malakas na kalabog na narinig itong si Roman. Sa pakiwari niya ay nagmula iyon sa loob ng bahay nila. Ilang segundo pa ay nakita niya ang pagtalsik ng isang lalaki palabas mula sa kanilang bahay. Doon rin ay agad na lumabas itong si Marco at nakipagbuno iyon sa lalaki. Pansin rin ni Roman na di hamak na mas malaki ang kalaban noon ni Marco.
Hindi niya rin masabi kung aswang ba iyon o isang normal na tao dahil tanghaling tapat nang mangyari iyon sa kanila. Nakita niya naman na may kinuha ang lalaki sa bandang bewang nito. Doon ay lumabas ang isang mahabang patalim. Alam niyang hindi makakalaban si Marco dahil nasa kanya ang punyal na tanga nito. Mabilis naman siyang tumakbo ng akmang umamba ng pagsaksak ang lalaking nakapatong noon kay Marco. Doon nga ay patalong siyang dumamba sa lalaki upang itarak ang punyal nito sa likurang banda. Ngunit halos manlaki ang mata ni Roman nang makita niya na hindi man lang gumalos ang patalim sa gakalabaw na kunat ng balat ng lalaki. Wala na silang magagawa noon kundi ang lumaban dahil sukol na sila ng kanilang kaaway. Ang sabulag kasi noon ay tuluyan na ring nabasag. Sinabi naman ni Marco na aswang ang mga iyon ngunit nasa kaanyuan ito ng pagiging tao. Sinabi naman ni Marco na hubarin ang suot niyang medalyon at ipulupot ito sa katawan ng punyal na hawak niya. Agad namang ginawa ni Roman at doon ay nagpakawala itong si Marco ng isang tigalpo. Umihip ito matapos masambit ang mga kataga at pinatama sa lalaking iyon. Nang magawa ito ni Marco ay agad na sumenyas ito kay Roman upang itarak ang punyal sa ikalawang pagkakataon. Doon ay bahagyang bumaon ito ngunit hindi rin iyon bumaon ng todo gaya ng inaasahan nilang magkapatid. Nagwika naman ang nilalang sa kanila ng, "Hindi babaod niyan. Walang talabang punyal mo sa 10 espiritual na dasal ng poder na nakabalot sa katawan ko. Hayaan mo, Roman. Yung kapatid mong si Jaime ay masayang masaya na ngayon at nagpapakasasa sa sariwang karne." Wika ng lalaki habang nakangising nakatitig kay Roman. Nang marinig naman iyon ni Roman ay lalo lang nitong ipinilit na mabaon ang punyal na hawak nito. Medyo nagiging maingay na ang labanan na nangyayari sa kanila. Isang malakas na suntok naman ang pinakawala ng nilalang na labis ininda ni Roman. Kung kaya't agad itong tumalsik patungo sa gilid ng puno. Damang-dama ni Roman noon ang lakas ng puwersang nananalaytay sa kamao ng nilalang. Pakiramdam niya ay may nabali sa katawan niya ng mga sandaling iyon. Agad namang tumakbo ang nilalang sa kinauupuan ni Roman at nagwika ito na buenas pa raw siya dahil nasa katawan niya ang medalyon ng Santissima Trinidad. Sa ganoong puwersa raw ay bibihira ang mabuhay lalo na't wala naman itong mutya sa katawan. Ngunit bago pa man makasagot si Roman, ay isa namang malakas na namang suntok ang tinamo nito mula sa nilalang. Doon ay tuluyan nang nawalan ng malay itong si Roman. Nakita pa nito na tumakbo papalayo itong si Marco bago magdilim ng tuluyan ang kanyang paningin. Ilang oras din na nawalan ng malay itong si Roman. Maya-maya pa ay nagising ito na nakagapos na sa isang upuan. Iniikot pa niya ang paningin at doon niya nalaman na nasa bahay siya ng kanyang mga magulang.
Agad namang nakita niya ang lalaking nakasagupa nila Marco kanina. Abala itong naghahasa ng hawak niyang punyal, maging ang medalyon ng Santissima Trinidad ay hawak-hawak iyon ng nilalang. Nagwika naman noon itong si Roman na kung asan raw ba ang Kuya Marco niya at bakit nahawakan niya raw ang punyal at ang medalyong sagrado. Sinabi naman ng lalaki na hindi siya isang aswang na inaakala nila. Siya raw ay aswang na nahanay sa lahi ng mga mambabarang, kung kaya't may kakayahan siyang humawak at bumasag ng mga mutya at ng kahit anong uri ng medalyon. Sinabi rin nito na tumakbo na raw ang kapatid niyang si Marco at maghintay raw siya dahil darating si Jaime kasama ang pinuno nilang si Isko. Hindi rin naman magtatagal ay mahanap niya rin ang kuta ni Marco dahil sa isang ritual na pinakawalan niya sa katauhan ng isang insekto. Wag na rin daw umasang babalik pa si Marco kung mabigo man ito na mahanap ng kanyang alaga. Noon pa man daw ay ganoon na rin ang ginawa nito sa kanya. Tanging tumakbo sa laban kung alanganin na ang lahat. Di rin nagtagal kabaryo, biglaan raw dumating si Jaime at si Isko sa kanilang bahay. Pagkita niya raw kay Jaime ay pulang-pula ang mga mata nito. Gabi na rin noon kaya't kitang-kita ni Roman ang pag-usbong ng mga kuko at noon ay ang bahagyang paghaba ng pangil ng kapatid nito. Jaime, pakawalan mo ako. Hindi mo ba alam ang ginagawa mo? Niloloko lang tayo ng mga yan. Sila inay at titay. Namatay dahil sa kagagawan nila. Wika noon ni Roman kay Jaime na patuloy ang pagtitig lamang sa kanya. Kuya, siyain ka makinig. Sumama na tayo kay Amang Isko. Umanib ka na sa amin at hinding-hindi mo na mararanasan ang hirap sa pagtatrabaho. Pera at pagkain, marami tayo niyan. Wika ni Jaime noon na tila wala sa sariling katinuan. Yung tinatawag mong Amang Isko ang dahilan kung bakit tayo naghihirap. Makinig ka sa akin, Jaime. Hindi pa huli ang lahat. Sinabi rin ni Kuya Marco na kaya kanyang gamutin. Wika ni Roman kay Jaime ng mga sandaling iyon. Minura lang naman ito ni Jaime at nagsabi na hihintayin niya ang Marco na sinasabi nito. Saka siya maniniwala. Ngunit kapag hindi raw ito dumating, ay mapipilitan daw siyang yayang gawin na rin daw siya ni Amang Isko. Maya-maya pa ay bigla namang nagsalita si Isko na umanib na lang daw itong si Roman sa kanila. Wala naman raw magagawa ang mga ito kahit magsama-sama sila ay di nila kakayanin ang puwersa ni Isko. Habang nagsasalita ito ay lalong nang hilakbot si Roman. Hawak-hawak ni Isko ang medalyon at tila dinudurog nito sa kanyang kamay. Sinabi pa nito na gaya ng medalyong iyon ay ang magiging ganoon ng sasapitin niya kung hindi pa magpapasakop sa pamumuno nila. Subalit si Marco naman noon ay bumalik sa kanilang tahanan. Wala nang ibang maisip na paraan si Marco upang mailigtas ang dalawa nitong kapatid.
Alam niya rin sa sarili niya na sa kung dami ng hukbo ni Isko ay di niya man lang mauubos ang kalahati nito nang siya lamang mag-isa. Hanggang sa isang ideya ang pumasok sa isip nito. Agad lumabas ng bahay itong si Marco. Humakbang ito palapit sa isang puno ng akasya. Nang makalapit ito ay lumuhod ito at tila may inuusal itong buhay na kataga sa harapan ng puno. Halos abutin iyon ng mahigit sa 10 minuto nang biglang may kung anong tuldok na ilaw sa gitnang parte ng puno. Habang tumatagal ay nakita naman ni Marco na unti-unti itong lumalaki. Maya-maya pa ay isang imahe ang nagpakita sa kanya. Doon ay nagtanong sa kanya ang nilalang na iyon kung bakit siya nito tinawag. Nagpasalamat naman agad itong si Marco dahil ang kanyang tinawag ay ang isa sa pinakamalakas na uri ng engkanto na kung tawagin ay Alapuya. Ito raw ang tawag sa prinsipe ng mga engkanto. Doon na humingi ng tulong si Marco na pagkalooban siya ng isang pambihirang kasama sa gagawin niyang pagsugod sa kuta nila Isko. Sinabi rin nitong si Marco na masyadong malakas ang gabunang kalaban niya. May hahalin tulad mo nga raw ito sa isang hari ng aswang. Nagwika naman ang engkanto na hindi siya makakatulong sa kumbate pisikal. Ngunit ibibigay daw nito ang halos sa 50% ng lakas itong si Alapuya kay Marco. Maya-maya pa ay may bigla namang iniabot na bagay ang engkanto kay Marco. Yun ay ang isang matalas na bagay. Mangpapanday ng engkanto raw ang may gawa ng punyal na iyon. At yun rin daw ang pinaka-iingat-ingatan ng angkan nila. Pagsulyap naman ni Marco ay nababaunan iyon ng iba't ibang uri ng mutya. Andun ang mutya ng kidlat, mutya ng kapre, at ang mutya ng buhawi. Halos lahat raw ng mutya ng kalikasan ay nakabaon roon at tila pili lamang ang mga pumanday ng ganoong uri ng punyal. Sinabi pa ng engkanto na tanging may busilak na puso lamang ang kayang humawak ng punyal na iyon. Kaya naman kung mahawakan daw iyon ni Marco nang walang kahirap-hirap ay ibibigay iyon ng engkanto sa kanya. Doon ay hindi nag-atubili itong si Marco. Dahan-dahan itong tumayo upang kuhanin sa kamay ng engkanto ang punyal. Maya-maya pa, nakuha niya naman iyon ng ganoon lamang kadali. Doon ay bigla na lang nagbigay ng papugay ang engkanto sa kanya. Mula raw sa oras na iyon, ay kaisa niya ang presensya ng engkanto sa laban na kakaharapin nito kontra sa lahi ng mga aswang. Wala namang sinayang na oras noon si Marco. Agad itong nagtungo sa loob ng kanyang tahanan. Doon nga ay kinarga niya sa kanyang katawan ang lahat ng mutya na hawak niya. Maging ang habay na may ritual ng sinaunang datu ay isinuot nito sa kanyang bewang. Wala na kasing magagawa itong si Marco kundi ang lumaban sa tulong ng mga kaibigan niyang engkanto. Madilim naman ang gabing iyon dahil natatakpan ng
Mga makakapal na ulap ang buwan, kung kaya't tamang-tama lang ang gagawing pagsugod ni Marco sa kuta nila Isko. Pag ganoon kasing hindi buo ang buwan sa kalangitan, ay nababawasan ang kalakasan ng mga aswang. Habang naglalakad itong si Marco, ay pinanatili niyang kalmado ang kanyang kaisipan habang nag-uusal ito ng mga buhay na salita. Doon ay nagtaas ito ng kabal at kunat sa kanyang katawan sa pinakamataas na antas. Maging ang mga dasal ng medalyong tangan niya ay binibigkas niya upang magdagdag ng kargang orasyon sa mga ito. Ang bawat mutyang nakakabit sa punyal na dala ni Marco ay kitang-kita niya na buhay ang mga ito. Ramdam na ramdam niya ang init na gustong kumawala sa punyal na tangan niya. Hindi rin naglaon nang malapit na itong si Marco sa bahay nila Roman. Bahagya siyang nagmarahan. Doon niya rin iniusal ang pinakamalakas na dasal ng sabulag. Mula naman sa kanyang kinatatayuan ay tanaw na tanaw niya ang mga nagbabantay na kasapi ng grupo ni Isko. Sobrang papangit daw ng mga itsura noon. Maging ang mga sigbi noon ay aktibong nakamasid sa paligid. Meron din dun na mga nag-anyong baboy ramo. Batid ni Marco na handa na rin ang mga iyon sa kahit anong oras upang lumaban. Nang makalapit naman si Marco noon, ay inuna niyang saksaki ng mga sigbin gamit ang punyal na bigay sa kanya. Dun nga napatunayan ni Marco ang bisa ng punyal na hawak nito. Unti-unti pa siyang lumapit noon hanggang sa marinig niya ang boses ni Roman na pilit nagmamakaawa kay Jaime. Si Isko naman ay patuloy ang pagtawa. Doon ay mas lalong nanggigil itong si Marco dahil narinig niya rin ang pangalan ng kanyang ama. Mas minabuti naman ni Marco ang maghintay ng pagkakataon. Inisip rin kasi nito kung lulusob siya, baka muling masukol lamang siya at ang kinakatakot niya ay ang madakip silang tatlo. Sigurado kasi siyang walang ibang maglalakas loob ang tumulong sa kanila. Nagkakasiyahan naman noon ang pangkat nila Isko. Doon ay marahang nagkubli si Marco sa mga puno papalapit sa bahay nila Roman. Nang parang napansin niya na nawala ang mga mata ng mga nilalang na iyon, mabilis lumusob itong si Marco. Doon ay walang ilang minutong nakapasok ito sa loob ng silid kung saan nakatali si Roman. Nang makita siya ni Roman ay tila nabuhayan itong muli. Doon na sumenyas itong si Marco na huwag gumawa ng kahit anong ingay. Habang kinakalaga ng lubid ang kamay ni Roman, ay tila may naririnig siyang mga yabag papasok ng silid. Doon niya nga nakita si Jaime na noon ay nanlilisik ang mga mata. Mabilis itong sinunggaban ni Marco at niyakap upang hindi na makawala pa. Doon rin ay humingi ito ng patawad sa gagawin niya. Medyo masakit lang raw iyon pero kaya naman niya. Hinubad ni Marco ang habay na suot niya at agad itong inilagay sa ulo ni Jaime. Doon ay halos magwala ito sa sakit na nararamdaman niya. Si Roman naman noon ay kinuha ang punyal na bigay ni Marco sa kanya. Habang papalabas sila,
ay nagsisigaw itong si Jaime. Hudyat para mapunta sa kanila ang atensyon ng iilan pang bantay sa labas ng bahay. Mabilis namang sinabihan ni Marco na dadalhin nila sa bahay ni Marco itong si Jaime. Kailangan niya na raw mapainom ang gamot bago tuluyang pumaloob ang yanggaw sa katawan ni Jaime. Kailangan raw ay maunahan nila ang buwan kundi ay wala na silang magagawa pa sa estado ni Jaime. Sumunod naman si Roman at habang tumatakbo sila ay usal ng usal itong si Marco ng pangtigalpo. Si Roman naman ay nahuhuli dahil halos tagpasin niya ang mga sigbin na sumusunod sa kanila. Dumaan sila sa daang masukal. Alam naman ni Marco na masusundan sila ni Isko dahil hawak nga nila noon si Jaime. Di na inisip iyon ni Marco. Ang mahalaga ay maputol niya sa dugo ni Jaime ang pagiging gabunan. Ilang minuto pa ang tumagal. Doon na tuluyang nakarating ang tatlo sa bahay ni Marco. Agad namang inutusan ni Marco si Roman upang itali ang kapatid sa isang upuan. Kaagad namang sumunod si Roman at doon nga ay kinuha ni Marco ang lana na may halong usal upang malinis ang sistema ni Jaime. Nang mapainom na ni Marco si Jaime ay agad naman itong nanahimik. Doon na nagtaas ng sabulag si Marco sa buong bahay nila. Alam kasi nito na mabilis lang matunton ang bahay nila dahil andoon si Jaime. Di lumipas ang ilang minuto. Doon na sila nakarinig ng mga yabag na naglalakad sa labas ng bahay. Hudyat na nasa teritoryo na nila ang mga aswang na disipulo ni Isko. Tumulong naman ang kaibigang engkanto ni Marco upang ipanggapos ang mga baging na gumagapang sa lupa. Tahimik lang naman silang tatlo, nakikinig at nakikiramdam sa kapaligiran. Nang magulat itong si Marco dahil isang insekto ang nakapasok sa loob ng kanyang tahanan. Doon ay biglang nagulat si Marco. Nagwika naman si Roman na isa iyon sa mga alaga ng aswang na mambabarang. Nang malaman iyon ni Marco, alam niyang tuluyan ng nabasag ang sabulag na nilagay nito sa palibot ng bahay. Marahan naman itong nagsabi na lalabas muna at si Roman na ang bahala kay Jaime. Paglabas nga ni Marco, ay nakita naman ni Roman na hinaharap nito ang mambabarang na aswang. Sa unang pag-atake nito kay Marco, ay sobrang bilis. Andun ang mag-uusal pa lang itong si Marco, ay agad na siyang nasuntok ng nilalang. Nang mapahandusay sa sahig itong si Marco, ay biglang nagpakawala ng mga insekto ang lalaki. Doon ay mabilis na gumapang patungo sa kinaroroonan ni Marco. Hindi naman makagalaw itong si Marco dahil sa may kung anong tigalpo ang nakakarga sa mga insektong iyon. Sunod-sunod naman ang tinanggap na suntok ni Marco mula sa nilalang. Maya-maya pa, nang ibabaon na ng lalaking iyon ang kanyang mahabang kuko, nakakita naman itong si Roman ng isang liwanag na anino ni Marco. Doon nga ay mabilis itong kumawala sa tigalpong iyon. At imbis na tumama ang kuko nito, ay naunahan na ito ng pagtarak ng punyal na noon ay hawak-hawak ni Marco. Doon nga ay umangil ang lalaking iyon at tila asidong lumikha ng malaking butas ang pinagtarakan ng punyal na di naglaon ay tumanggal ng buhay nito.
Nang humandusay na ang lalaki, ay siya namang pagtawa ng isang boses. Doon nga ay tumambad sa harapan ni Marco itong si Isko. Habang nagwiwika ito kay Marco ng, "Magaling Marco, hanga na ako sa gusto mong mangyari. Sa tingin mo ba, mapapatay mo ko kasama ang engkantong yan? Parehas lang kayong walang silbi." Wika noon ni Isko habang nagpapalit ito ng anyo sa harapan ni Marco. Hindi naman na nakasagot itong si Marco dahil sa gulat nang makita nito na bahagyang humaba ang mga kamay ni Isko at nagkaroon ito ng napakatalim na pangil. Pinakita rin ito na ang mga medalyon na noon ay natatandaan ni Marco na suot ng kanyang ama. Isa-isa itong winasak ni Isko sa kanyang harapan. Dun labis na kinilabutan itong si Marco. Mag-uusal na itong si Marco ng tigal po ngunit hindi pa man ito nakakatapos sa kanyang salita, ay agad na nasa harapan niya na itong si Isko. Doon ay isang malakas na pagbaon sa bandang tagiliran ang nagpaatras kay Marco. Ramdam na ramdam noon ni Roman ang sitwasyong kinalalagyan ng kuya nito. Batid niya kasing mas malakas ng doble itong si Isko kaysa kay Marco. Hindi naman na bumitaw itong si Isko. Sunod-sunod na pag-atake ang ginawa nito. At lahat iyon ay halos saluhin ni Marco. Nang tagpong iyon ay punong-puno na rin ng dugo ang katawan ni Marco. Nabuhayan naman itong si Roman nang makita niyang nag-iba ang kulay ng mata ni Marco. Doon niya rin napagtanto na wala na ang anino sa likuran ni Marco. Nagsalita naman si Isko na kahit sumanib pa ang engkanto sa katauhan ni Marco, ay wala rin itong magagawa. Sinabi pa nito na oras na makain niya ang kaluluwa ng engkanto ay mas lalo itong lalakas. Bigla namang lumakas itong si Marco. Isang malakas nga na pagbaon ng punyal ang tumama sa balikat ni Isko. Dahilan para bumulwak roon ang isang itim na likido. Alam ni Roman na kahit papaano ay ininda ni Isko ang ataking iyon. Ngunit sa kasamaang palad, hindi pa man nakakabuelo itong si Marco para sa pangalawang pag-atake ay muling bumaon ang matatalas na kuko ni Isko sa mga hita nito. Kitang-kita ni Roman na halos tumagos na iyon sa buto. Naging sanhi rin iyon para mawala sa balanse itong si Marco. Aatake na noon ulit itong si Isko at ramdam niya na huling atake na iyon. Doon ay mabilis na lumabas itong si Roman upang kunin ang atensyon ni Isko. Doon nga ay ibinato nito ang punyal na bigay sa kanya ni Marco. Wala man lang natamo na kahit anong galos itong katawan ni Isko. Doon ay agad na umalalay si Roman papunta kay Marco. Doon niya rin napansin na bumalik na sa dating wisyo itong si Marco. Tanda raw iyon na miski ang engkanto ay walang nagawa kay Isko. Sinabi naman ni Marco na itakas niya na ang kapatid na si Jaime. Ngunit ayaw sumunod ni Roman. Nagwika pa ito sa kanyang kuya ng, "Hindi kita iwan kuya. Buhay mo na ang tinaya mo rito. Buhay ko na rin ang itataya ko." Wika ni Roman sa kanyang kuya. Hindi naman nakasagot itong si Marco. Pag-angat nga nilang dalawa ay andyan na naman itong si Isko.
Doon ay bumaon rin ang kuko nito sa tagiliran ni Roman. Sa mga oras na iyon, alam nilang dalawa na konti na lang ang kakayahan nilang manalo. Ang engkanto kasi noon ay tuluyan ng umalis sa panig ni Marco. Sumigaw naman itong si Isko. Pahiwatig na buong puwersa ang kanyang gagamitin sa pag-atake. Noong itatarak na sa kanilang dalawa ang matatalas nitong kuko, bigla namang tumakbo itong si Jaime. Dahilan para si Jaime ang masaksak sa tiyan. Kita nila na nasa hanay pa rin ng kaliwa itong si Jaime, ngunit ngayon ay nakangiti na ito sa kanila. Hawak-hawak noon ni Jaime ang kamay ni Isko para hindi ito kumawala. Doon rin ito nag-utos na sunggaban na si Isko. Walang sinayang na oras itong si Marco at agad nagbato ng panggapos na tigalpo. Doon naman ay hindi makagalaw itong si Isko, gawa ng pagkakahigpit na rin ng yakap ni Jaime sa kamay nito. Sumigaw naman si Jaime na itarak nila ang punyal sa dibdib ni Isko. Yun lang raw ang nag-iisang buhay nito. Agad namang ibinato ni Marco ang punyal papunta kay Roman. At nang mahawakan nga ito ni Roman ay walang ano-ano'y ibinaon nito sa dibdib ni Isko. Doon ay isang malakas na angil ang pinakawalan ni Isko. Doon din ay unti-unting umusok ang butas na ginawa ng punyal. Si Jaime naman noon ay tuluyan ng bumitaw sa pagkakahawak sa kamay ni Isko. Tumakbo naman si Marco para undayan ng saksak itong si Isko, habang si Roman ay nakayakap kay Jaime na noon ay nag-aagaw buhay na. Sinabi naman nito na mahal niya raw ang mga kuya niya kung kaya niya ito nagawa. Siya rin daw ang dapat sisihin sa senaryong dinaranas nila. Hindi naman na nagsalita itong si Roman at tanging mahigpit na yakap lang ang binitawan nito. Si Marco naman noon ay wala na ring nagawa dahil mismong katawan na ni Jaime ang bumitaw. Pinilit pa itong gamutin ni Marco, ngunit masyado raw malakas ang lason na nakabaon sa kuko ni Isko. Doon na rin natapos ang angkan nila Isko. Agad rin naman kasing sinunog ang bangkay nito. Sinama na rin nila ang katawan ni Jaime. Wala naman silang nagawa kundi ang magluksa. Lumipas pa noon ng halos 2 taon. Manggagamot na itong si Roman. Katulong noon ng kanyang kuya Marco na hindi na makalakad. Sariwa pa rin sa alaala nila ang kanilang mga pinagdaanan sa kamay ng isang malakas na gabunan. Mula noon ay wala naman ang pumasok na ganoong uri sa kanilang baryo. Hanggang sa nagkaroon na rin ng pamilya itong si Roman. Si Marco naman noon ay tuluyan na ring na maalam paglipas lamang ng 4 na taon. Lahat naman ng karunungan merong si Marco ay ipinasa niya kay Roman. Dito ko na po tatapusin ang kwento. Maraming salamat, Kwentong Baryo. Sana ay naging inspirasyon sa inyo ang kwento ni Tio Roman laban sa maharlikang grupo ng mga gabunan. Okay, so grabe, di ba? Eto na yun, kabaryo, yung hinihintay nyo. Wala akong masabi sa story ni Roman. Di ba? Hindi,
ang hirap magsalita, ang hirap mag-comment eh. Kasi 'di ba, yung unang kwento niya kasi hindi naman talaga detalyado na medyo magulo pa. Kasi nga biglang naging nayanggaw itong si Jaime na kapatid ni Roman. Tapos dun nga sa last upload natin na part 1 nito, kakarating-rating pa lang ni Marco sa kwento. Kumbaga, dito siya nagkaroon talaga ng dito siya lumutang talaga, 'di ba? Isipin niyo yung Santissima Trinidad na binigay ni Marco kay Roman. Tapos 'di ba nahuli sila? Isipin niyo kung gaano kalakas yung mambabarang na aswang. Isipin niyo 'yon, mga kabaryo. Biruin niyo. Hinawakan niya tapos pati yung punyal na sagrado. Kumbaga dinurog niya sa kamay niya. Di ba? Kumbaga ikaw na nasa hanay ka ng kaliwa tapos hahawakan mo yung mga tangan ng kanan, lalo na buhay ito. Alam naman natin na talagang hindi pwede pero grabe yung mambabarang dito kasi nga kumbaga speechless dun sa ginawa ng mambabarang kasi kahit ako nabilib sa kanya. Hindi naman siya yung bida pero ang galing. Diba? Saka isipin niyo yung insekto niya. Bumutas sa bulag. Isipin niyo yung lakas ng karga ng usal na yun. Kumpara sa akin, mataas na uri rin ng usal ng kaliwa. Kasi nga isipin mo sa bulag na tas insekto lang na may dasalam bumasag. Diba? Tapos, isa pa rito, malupit din tong si Isko, diba? Kasi nung nagkaharap na sila ni Marco, pinakita niya yung mga medalyon na tangan talaga nung tatay nila. Kasi nga, sa unang part, ang kwento kasi ron, yung tatay talaga ni Roman at ni Marco, dating manggagamot. Kumbaga antingero rin. Hindi natin masabi kasi nga may medalyon eh. Pero pwede manggagamot talaga. Diba? Pero yun, grabe. Isipin nyo, dinurog lang din ni Isko sa harapan ni Marco. Isipin nyo yung ano kayong pakiramdam ni Marco nun. Isipin mo ikaw, antingero ka tas yung kaharap mo. Dumurog lang ng mga medalyon sa harapan mo. Di ba, bilang isang mambubuhay ng medalyon, ang hirap niya na debosyonan tapos orasyonan mo pa para mabuhay. Tapos siya dudurug-durugin niya lang, di ba? Tapos aswang pa siya nun ha. Diba? Napaka nun, kumbaga mortal sin sa aswang yun ha, humawak ng medalyon o kahit mutya. Biruin nyo. Tapos ito pa, yung engkanto. May kwento na akong ganito, abaryo, yung nagkaroon din siya ng kaibigan na engkanto tapos hindi ko alam kung mutya naman yung binigay ron o kagaya na itong sumanib kay Marco. Alam ko meron, hindi ko lang matandaan yung title. Pero yun, legit talaga yun kasi nga tingnan nyo naman tong kwento to. Patunay na yung mga engkanto kasi hindi natin masabi na masama o mabuti. Kasi medyo off lang talaga, di ba? Medyo off lang kasi nga nung parang dehado na tong si Marco, umalis, di ba? Kumbaga, parang baka madamay pa ako dyan. Sige, out na ako. Alam mo yung ganun? Medyo negative yun kasi nga, ikaw, biruin mo, prinsipe ka, alupayap ba? Basta yun, kumbaga prinsipe ng engkanto, tas bigla na lang basta-basta umalis. Hindi naman matukoy kung anong klaseng gabunan to si Isko. Basta ang sinabi lang nung nagpadala, Maharlika. Isipin nyo, Maharlika, mataas na uri ito kasi yung last upload natin, Hamondon ba? Hamondon. Kumbaga, mataas na antas rin yun ng aswang sa gabunan. Tapos yun nga, yung binigay na punyal na may mutya, grabe rin yun. Ano yun? Kumbaga, parang nagaya to sa no? Ano ba to? Yung may mga kulay na si Thanos, di ba? Pero yung kanya, may mutya ng pangil. At pangil, mutya ng kidlat pala.
mutya ng buhawi sa kayong isa, hindi yung matandaan eh. Pero yun, grabe yun, tatlo, ang lakas din yung punyal na yun. Kumbaga, pag binaon sa'yo, bumubutas. Ang explanation ko kasi ron, pag binaon sa'yo o sinaksak sa'yo yun, yung pinagsaksakan, nag-uusok, kumbaga lumalaki, kumakalat yung butas. Ano yung grabe yun. Kumbaga, hindi lang basta to sa mutya eh, may dasal pa yun talaga. Pero, siguro nga, hindi naman nilahad dito yung totoong nangyari, yung totoong ginawa. Kumbaga, ano na to, pinaiksi na nung nagpadala. Kasi isipin nyo, part 2 to. Sabi ko nga, pa-part 3 pa sana to, kaya lang. Ang ginawa ko, kinumbine ko na lang yung sinend niya. Kasi, kung ipa-part 3 natin to, itong part 2, hindi to abuti ng 50 minutes. Siguro ano lang to, 15 o 20. Kaya ang ginawa ko, inintay ko na yung part 3. Tas yun na. Salang na. Yun nga, sinasabi ko sa mga last upload ko, yung mga magpapadala, diba? Sana kung ganun lang din na isulat nyo na ng isang ano, kasi nga nakakabitin talaga. Diba? Kasi yung dami naghintay. Tas yun na, yun sa malungkot na part. Yun lang ang hindi ko nagustuhan. Namatay si Jaime. Diba? Biruin mo, aswang pa si Jaime, nasa hanay pa siya ng kaliwa raw. Nung, ibig sabihin, nananalaytay pa sa dugo ni Jaime yung pagiging isang normal na tao. Kasi nga, niligtas niya tong si Marco, pati si Roman. Sipin mo yun, tas hindi naman talaga piyesta yung inatinan. O yun, maging aral sa inyo yun, mga kabaryo, diba? Biruin nyo, sa simpleng pagsisino, hindi naman masama kasi ang pakay talaga ni Jaime, makatulong pala kay Roman na magkaroon ng mataas na kita nung araw na yun. Pero imbis kumita, napasama pa, diba? Grabe, pero yun, yung ending talaga ng kwento, dun ako tinamaan kanina nung binabasa ko. Kasi biruin nyo, namatay. Tapos, yun, akma naman yung title niya. Naging manggagamot bali ang manggagamot talaga rito na antingero si Marco. Tapos, yun nga yung ending niya, diba ngayon, si Roman, naging isang manggagamot. Hindi lang natin alam kung gaano tumagal din ang buhay, pero yun nga, Tio Roman. So, kwento rin sa kanya nung, kumbaga, tiyuhin niya si Roman, yung nagpadala na ito. Tiyuhin niya. Siguro yun nga, hindi niya masyadong, kung siguro si mismong Roman yung nagkwento na ito, baka mas detalyado. Pero okay lang yun kasi nga, nabigyan linaw ang lahat. No? Yun lang. Sa akin, hindi ko nagustuhan yung ending kasi negative yun para sa akin na namatay yung dalawa, si Marco pati si Jaime. Ano yun? Hindi natin gusto pero yun talaga yung nangyari. Wala tayong magagawa. So, kabaryo, yun lang muna. Mahaba talaga yung komento natin lagi pag ganitong series. Lalo na antingero kasi nga iba yung mga ganyang kwento eh. Out of this world na yan kasi ano na yan, kumbaga hanggang ngayon naman, diba sabi ko sa inyo, meron talaga niyan, pero marami, siguro 100,000 pa yung hindi talaga nakikwento na maging tahimik lang, diba, may ganun eh. So, ayun lang muna, kabaryo. Kung may komento kayo, comment kayo sa baba kung ano yung naramdaman nyo sa part 2 ng kwento. Tapos, yun, shoutout ko. Sorry. Shoutout ko yung mga last comment kasi gaya ng sinabi ko sa inyo, di ba? Ngayon tayo mag-shoutout. Wait lang. Ito, kabaryo. Shoutout ko si, mabilis lang to Arlene Cools Besa. Yung shoutout sa iyo, madam. Si Rominita Verdugo. Madam, ayun, kaana na lang daw. Shoutout sa iyo, ma'am. Reyes L. Paes. Esperanza Jacobe. Shoutout sa inyo, ma'am. Edison Johnson. Shoutout sa iyo, boss. Rosana Mabingnay. Shoutout, ma'am. Ann Pestanoan. Shoutout. Rene Malandog.
Boss, shoutout sa'yo. Rosalinda Dantes. User yun. Ayun, Miss Marilu Matsuda, shoutout sa'yo. Maria Agina. Maricel Saway, shoutout madam. Kate Love Billings. Gladys Kamading. Emilia Tabula. Lin. Mary Jane Perez. Larry Salta. Dante Limin, yan tama. Rosie De Lima. Mirna Loyola, shoutout sa iyo madam. Sophia Belen, yun. Shoutout sa iyo madam. Alex Alipio. Princess Diaz. Jelly Golosino. Madam, shoutout sa iyo. Roslyn Dalopere. Janet Salanay. Shifter Place, shoutout sa iyo boss. Catherine Gonzalez. Yun. Lanya Artur. Shoutout sa iyo Ma'am Rosalinda. Yan, nabanggit ko na yan. Madeline Embang. Charlon Roland. Boss, eto na, shoutout na kita. Pilipina Palsario. Madam, shoutout. Arturo Backwell. Imelda Pascua. Annabel Piquero. User. Inday Gami Balarosa. Ayan si madam. Ayan, comment ulit. Teresita Salangit. Elsa Constantino. Madam, shoutout sa iyo. Ador Iglesias. Charlene Gumansing. Lanla Cambra. Angeline Lynn Canain. Vicky Gutierrez. Okay, nabasa na natin yan. Mayan Sandoval. Madam, shoutout. Salvador Santilan, boss. From the Locana Vlog. Yun, shoutout madam. Arlene, si madam. Norma Diparin. Jingle Patong. Shoutout si ma'am. Mary Joy Calanda na bang. Brain Omega, boss. Shoutout sa iyo. Ingat. Julieta Jimenez. Yun, mga nabasa na natin yan. Pedro Tampos. Abet Munsod. Ang dami na ipon kasi to, kabaryo. Jenki. Larry Salta. Lisel Junio. Yun, so yun lang muna mga kabaryo kasi naipon talaga. Marami pa akong hindi nabasa pero nakasave naman yan. Comment lang kayo palagi kasi kada linggo ipunin kayong shoutout natin mabilisan, no, bilang pasasalamat. So ngayon yun lang muna kabaryo, hanggang susunod na kwento. Salamat.